Magluluto tayo ng tuyo! Yay! So, this is a classic Filipino breakfast, charet. May mga ganyan. So, recently, kulang napansin na may expiration date pala ang tuyo. May mga best before date. Hindi ko siya napansin nun. And way past best before na siya. Pero mukha pa rin naman siyang tuyo. So, susubukan natin siya lutuin ngayon kung mabubuhay pa kami. At yan yung gagamitin nating breakfast. Of course, on the side, hindi kompleto ang tuyo kung walang scrambled eggs. So, yung alat na manggagaling dito sa ipiprito natin sa tuyo, yun yung gagawin nating salt sa scrambled eggs. So, sige, magluto na tayo. So, ang unang part ng pagluluto ng ating tuyo is kailangang mainit na itong ating oil. And then afterwards, hihinaan natin siya kasi baka naman sobrang masunog. Alright, so let's start cooking. Google kung gaano katagal ba dapat lutuin ng tuyo. Ang sinasabi lang is until crisp. Pero syempre, sa katulad kong hindi alam kung anong itsura ng crisp habang nagluluto. So, mag-experiment tayo. So, lulutuin natin siya ng 4 minutes, 2 minutes per side. At saka, ang magiging timer natin is kung mainit na itong pinapakuluan nating tubig. Kasi of course, bukod sa scrambled egg, masarap ang tuyo pag mayroong kape. So, masarap isabaw ang kape sa ating kanin. Match na match ating tuyo. Masyadong marami yung tuyong niluto ko kasi nga expired na to. Kailangan nang ubusin. And at the same time, yung matitira nating tuyo, gagawin nating tuyo fried rice doon sa ating, rice mamayang gabi. So, tingnan natin kung ano may itsura niya para tuyo day ang Saturday. Guys, sandali lang. I-flip ko na siya. Kita mo nga naman, mali pala ako. Dapat 1 minute per side lang siya. Hindi 2 minutes kasi tingnan nyo, medyo nasunog na agad siya. Wala pa siyang 2 minutes. So, mga siguro 1 minute ang ating estimate dito sa pagluto ng tuyo. Ang ating tuyo, isusunod na natin yung ating scrambled eggs. Alright, so binawasan lang natin yung oil galing dun sa tuyo na ginamit natin. By the way, ang ginamit ko palang oil dito is yung used oil. Kasi, wala lang, para tipid. Pati pag yung ginamit mo kasi yung oil sa tuyo, hindi mo ulit magagamit ulit yung oil na yun kasi medyo mabaho na. So, ito, lalagyan na natin itong ating itlog. So, yan. So, makakatipid tayo dito ng asin kasi maalat na yung oil na naiwan galing dito sa ating tuyo. Okay? So, hindi naman ako expert magluto ng scrambled egg. So, hindi ko na muna ito further document. Pakita ko lang sa inyo pagluto na siya. Alright? Finished product, ang tuyo, scrambled egg, at ang kape. Best served with rice. Kakain na po tayo. Po tayong kumain. And of course, paano ba kumain ng tuyo? So, yun. Kakainin nyo lang. But for me, sinasabaw ko muna itong kape sa kanin. Oops! Alright, happy eating! Sarap.